So, magandang umaga mga idolo. For today's video, samahan nyo ako sa pag-unbox ng ating bagong parcel. At ito ang aking bagong frame. Bago ko ito buksan, huwag mo na kalimutan i-like, share at i-subscribe na to. At sana magustuhan nyo. At shoutout nga pala sa binilan ko nito kay Sir Boji Mangahis ng Talisay, Batangas. Maraming salamat sa inyo, idol, at salamat sa tiwala. At kahit maraming naging struggle sa transaction natin, naging successful naman. At huwag na natin patagalin to mga idolo. Tara na! So mga idolo, nandito na yung ating bagong frame. Fresh from Talisay, Batangas. Malalaman nyo kung ano to. Let's go! So